Yun, mga kamotorens, buta kayo isa niyo na tayo nagtatayang na gawin yung mga dapat gawin sa buhay-buhay natin na ngayon. So, mid yung aking Kymco Super 8 125 cc 2009 model at ito nga dumating na, pero okay, matagal na to. Ngayon lang tayo nasa tayo. Ito na, share ko na sa inyo mga kamoto friends. At muna sa lahat, please subscribe, like, share, and comment. Kaya gawin ko naman kayo suggestion sa mga nangyayari sa butin, the best of my knowledge sa mga kaya. And don't forget to click the bell notification icon para update kayo sa mga video upload ko, community post, and shoutout. Ewan natin kung giveaway. Tako na sa inyo ba na sabihin. At hopefully magagawa din natin yun. Wala po, hindi tayo magtagal. Hindi na tayo nagtatay mo. Disinfect ko na ito and na-check. I-install na natin sa Kymco Super 8 ko. At share ko na sa inyo yung Shopee shop ng plastic seller ng Kymco Super 8 parts. And link siguro sa video description, then yung screenshot ng kanyang shop Shopee. So yung robot ko na yun, kaya pako na Speedometer cable ng Kymco Super 8 ko kasi bumili na siya after 12 years and 1 month. Kaya yung mga past schedule ko wala siyang kilometer na record kasi hindi tumatakbo, hindi na magana na. Yan, ito yung shock model niya. Ito pa na lang din naman yung adapting Snapseed. Baliktad pala, sorry. Sama na Speedometer cable ng Kymco Super 8 125cc and siguro sa 150cc pares na naman din yan. At gusto na natin to sa ating Kymco Super 8 125cc 2009 model. Mamaya balikan ko kayo. Yung mga kamoto friends, may babalik. Tinanggal ko na yung mga accessory para madali ang video natin. Tatanggalin nyo muna yung pag wala kayong mga accessory, itong side mirror. Then yung tanggalin itong screw dito. Yan, yan, tapos may screw sa baba dito. Yan, screw. Then may screw dito ulit, bali 6. Then tatanggapin nyo dito. And balikan ko kayo mga kamoto friends pag natanggal na natin para madali lang yung video. Yan, pag natanggal nyo na, gamit kayo ng pry tool kung meron kayo mga kamoto friends dito. Kung wala naman, ingat lang din siya pagpungkab. Iangat nyo lang ito. Yan. Ayan, angat nyo lang. Angat nyo lang ito. And kung gawin nyo dito, tatlo yata yung tab na yan. Yan dito yan. Yan. May tab dyan. May tab dito. Pakatayin nyo lang din. And balikan ko kayo mga kamoto friend. One hand lang tayo. Ang mga kamoto friends, natanggal na natin at medyo madilim. Hindi ko siguro sa inyo makapakita masyado yung bilog na yun. Yan, tapatan ng ilaw. Yun yung
Yan. So makikita ninyo, yan, medyo mahirap. Baka i-tie wrap ko yung dulo ng bagong speedometer para hilahin ko na lang. Para doon pa rin siya sa dadaan sa pinagdaanan ng original na speedometer cable. And not sure kung gumagana ba itong as pang checking. Parang natanggal lang sa spring yung nasa dulo ng speedometer gear, pero hindi naman siya gumagana up to now. And check yung palitan, if hindi pa rin gumana, ibig sabihin isira na yung speedometer gear niya, mga kamoto friends. And pabudgetan pa natin uli yun. And balikan ko na lang kayo pag tanggal ko na itong original and tie wrap ko yung dulo ng bagong speedometer cable, mga kamoto friends. Balikan ko kayo ulit at medyo mahaba na itong video natin. Pagpasensyahan nyo na. Reminder, do it at your own risk, and disclaimer, I'm not an expert, mga kamoto friends. Yan, balikan ko kayo. Ano mga kamoto friends, tinali ko ito dulo nyo ito, kaya hilahin ko pataas. Yan, dito, then bubuksan nyo itong front ng pairings. Watch nyo lang yung ibang video ko kung paano magbukas nyo. Madali ang ating installation na medyo mahirap. Yan, itong kable na to. Yan, itong nailawan. And balikan ko kayo pag set up ko na. Medyo mahirap talaga eh. Yan, ito yung bagong wire, bagong speedometer cable. Yan, tinahirap ko, kamoto friends. And balikan ko kayo pag nailinya na natin. Kamoto friends, itong nailawan. Yan, nahila ko na pataas. Tanggalin ko na yung tie wrap. Install natin dito. Hopefully gumana siya dito sa nailawan, mga kamoto friends. At huwag ka sana magka-problema. 2009 model to, 12 years old na siya and 2 months. Mga kamoto friends. At balikan ko kayo uli, mga kamoto friends. Pasensya na at mahaba at medyo matrabaho itong installation ng speedometer cable, lalo na hindi tayo expert at gumagawa lang tayo ng para-paraan. Yan. Usually kasi tatanggalin mo yung buong pairings yan eh, ang pagkakaalam ko, mga kamoto friends. Yan, balikan ko kayo, hopefully maging okay, mga kamoto friends. Yan mga kamoto friends, na install na natin yung lumang speedometer cable. Kung nandun nakita sa first part ng video, tinahirap ko yung dulo, hinila ko pataas. Yan, hinilaan ko dito. Hintayin nyo na lang yan. Hinilaan ko, then binuksan ko itong harapan. Ito na yun mga kamoto friends. Then hinila ko dito pataas. Yan, hinila ko pataas. Ito na yung brand new speedometer cable. Yan, na-install na natin. I-roscast nyo lang yan. Tapos meron yung pang wire, ipasok nyo lang yun and roscast. Ganun din sa baba. And ibabalik ko na to. Paano nyo tinanggal, yan, ganun din nyo ibabalik, para medyo mabilis yung video natin. At kung di nyo naman kaya, dahil nyo sa Kymco expert mechanic. Yan mga kamoto friends, balitaan ko kayo if ever gumana na ng speedometer. Yan, nagpalit tayo ng camera. Balik ko lang siguro to, then test ko
and update ko na lang kayo dito sa video or sa ibang video na siguro mga kamoto friends. Yan, maraming salamat. Stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends, and balikan ko kayo. Ngayon pagbalik ay pupus nyo lang ito paloob, daan-daan lang din mga kamoto friends. Pupus nyo lang din papaloob. Yan, pupus nyo lang yung papaloob. Pupus nyo lang yung papaloob yan. Yan lang yung pagbalik. Medyo mahirap dito. Yan, basta ganyan ko, push nyo lang din at ingat mga kamoto friends. Yan, push nyo lang katulad nito kanina. Push. Ayan na, natanong expert mga kamoto friends. Push nyo lang yan. Push. Ayan, push. Ayan. Yung mga tab yan, tutunog yung pagpasok ninyo. Ayan, balikan ko na lang kayo. 12 views and 1 month, bumigay na nga yung aking speedometer cable ng Kymco Super 8 2009 ko. Ito na ko yun, yung original parts nya. Confirm ito nga problema at na test ride ko na to bago ko install yung mga accessory nya, at gumana na uli ang kanyang speedometer. Yan mga kamoto friends, at yun lang, at maraming salamat sa panonood at paggawa ng aking mga video. Thank you very much for watching, and God bless you all, at magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. This scooter rider here is signing out, and peace out, and see you on my next video. Badalin.